So hello guys, what's up? And umali kayong maphodan argoyu. Today's vlog, mag-ayos tayo for the formal category ng Mr. Millennial Adonis. And please subscribe Mr. Millennial, the Aitaray for the videos para sa mga ganap doon. So please subscribe din yung aking channel which is JOEM'Z. And please click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. So today, mag-ayos tayo for the formal category. Formal. So, once and there guys. So yan pa, wala pa pong makeup. So first, maglalagay tayo ng what we call this contact lens. Okay, dapat malinis yung ating kamay. Ayan. Kinakabahan ako. Kasi this is my first time na mag-makeup sa sarili. So, kumanta kayo dyan. So, let's put the contact lens. Ayan. Medyo makapti siya. Ay, hindi naman ako. Medyo makati. Kaya medyo bumukit. Oops. Ay, lalagay. Hirap kasi pag ano. So, may na maglalagay. Ayan. Ilagay. Then, lagay tayo ng solution para lagay tayo ng solution para ma-save yung mata. Hindi siya ma-irritate. Medyo kasi na naman. So, sa mga gusto mag-sponsor, just PM me. Kasi may gusto mo. So, let's start na. So, mag-sabit na. Ay, di ba pala ako nag-sima na? Ay, saglit lang guys. Mag-save lang ako saglit. So, ayan. Katapos ng mag-shake. So, nalinis na. So, first, foundation. We need to hide our forces. So, mga acne. So, wala akong sponge. Ang gamit ng foundation, Nichido stick. So, yan. Then, yan. Mix natin. Ay, blend pala ang tawag ko. Ayan. Gentle lang para hindi masaktan yung mukha. Kapag matigas na, pwede naman kayo. Soak and gentle. Ayan. Okay. And then, i-brush natin guys. Para mas ma-blend siya. So, pati sa leeg para pumantay. Then, after, foundation na powder yun, kaya powder.
gagamit ko guys, powder dito. Tapos nitsi dito. So yan. And then, after ng foundation, ito, press powder guys. Hindi ko alam kung tama kung ano yung gagawin. At least, maayos ako sa sarili ko. Kasi, wala ako sa Tarlac, di ako na sinundo ng makeup artist ko. Ayan, press powder guys. Peking ano ata to, may peking ata to gamit. Pero okay lang. Then, we have contour. So, yan, Ichido ulit. Ichido yung gamit natin. Contour tayo. Ay, dito. Sa gilid-gilid. Masyado ba malakas ito? Masyadong maputi. Yan, slowly but surely.